Yun. Yes. Ayun, sir. Good morning, good morning. Okay lang dito, sir? Okay, sir, pasok. Sir, anong kape nyo? Ay, nagkape na ako, sir eh. Bread. Kahit ano na lang, tubig na. Ha? Kahit tubig na Tubig lang lang muna, po. sir. Ah. Sige. Sige po. Gear mo to. Hello po. Morning po. Hello po. Ay. Hello po. Hello. May ipapa-shoutout po kayo? Sige po. Pa-shoutout po na si Daniela at saka sila Ante sa Amerika. Shout out lahat sa mga Livermore niyan, diyan sa California, mga kapatid ko diyan, sa my mother, yung anak ko, especially my daughter in Oregon, California. She's over there right now. Ano, bakasyon po kayo ngayon? Ha? Nakabakasyon po kayo Yeah, ngayon? I'm only for vacation for 2 weeks. 2 weeks lang. Ayun. 2 weeks only. Sige po. O, shoutout ka na rin kay Enday. Oh yeah! Crisilda, shout out to Crisilda. Shoutout din sa anak ko sa Australia. Ayun. Puro abroad po ah. Sige po. Si Mark Kayo po. Mister sa Australia. Shout out. Tsaka yung anak ko sa Owa. Sa kapatid ko sa Australia. Ayun. Yung kapatid puro abroad. Sige po. Pagdating mo, dito tayo kay Kiri. Ayan. Kiko. Thank you, Kiko. Thank you, sir. Sige po. Eh, ayun po. May papa-shoutout po kayo, sir? Ah, May papa-shoutout po kayo? shout out. Apo. Okay lang, hayaan mo na. Sige po. Thank you. Thank you po. Sige. Gear mo to. Salamat. Sige.
sige sir. May shoutout ba kayo? Diba? Shout out kay John Craig Gacho. Ayan o. Thank you, sir. So, yun o. May shoutout kayo? Pa-shoutout na ako kanina dun eh. Habang tumatakbo. Sige. Sige sir. Thank you ah. Thank you. Ito sir. Sige, salamat boss. May shoutout ka sir? Shoutout na lang sa buong Golden West. Buong Golden West. Hello there. Yun sir. Yan. Thank you. Salamat, Thank you. boss. Sticker to, boss. Ay. Sige sige. Ito po. Thank you. May shoutout po kayo sir? Hindi na, sir. Oh, wala na. Okay, quad. Oh, naka-on. Sige sige po. Thank you sir. Hello po, shout out po sa PNP Bani tsaka PNP Anda. God bless. Yan. Kayo po. Shout out po sa mga rock pointers dyan. Sa mga ka-MG, Mio Gear. Yes! Mga kami yung gear. Picture muna sila guys. 1, 2, 3. Awan na may suot ah. Smile, Janine. Okay. Okay. 2, 3. Ulit. 1, 2, 3. Yun. Yes. Picture. Picture tayo. Dito, dito. Halika na, anak. Yan. Katabi ko si Vlogger Guillermoto. Halika kayo. Okay, thank you po. Thank you. Hanap na po tayo ng mga mauupuan po natin kung saan po tayo komportable. Shoutout kay camera girl. Ano bang pangalan niyo, ma'am? Vanessa, sir. Ma'am Vanessa, shoutout po. May shoutout kayo, ma'am? Wala. Kayo po yung nagka-camera kanina, no? Ayan. Hello po kay ma'am. Ano po parang pangalan niyo, ma'am? Bernice. Bernice. Yan. Shoutout po kay ma'am Bernice. Yeah, shout out. Livermore, California. Yun. Thank you po. Yeah, you're welcome. Supportahan si Guillermoto, di ba? Apo. Guillermoto po. Guillermoto. Tsaka Sergeant Jayco po. Oh yeah. The restaurant, Sergeant JCO. JCO. Shoutout po kay ma'am. Yes, shoutout po. Pwede kayong mag-picture dito. Hello. Hello. Kasi natin yung ano. Ayan. Ayan. Valentine's kasi ngayon eh, sakto. Daming ano. Dinidedicate natin kay Lord. You know, wala what we are doing, okay? There's nothing wrong about business dedication. Actually, napakaganda nito. For one reason why we are doing this business dedication is, number one reason is we recognize God, okay? Not only in our life, but also in our business. Tama ba? Nare-recognize natin ang Diyos. We recognize Him. Okay? And the second reason why we do this business dedication is for us, to ask this what we call His blessing. I-ask natin yung blessing ng Diyos, okay, for our business. Kaya nga, for example, meron din na daw na house blessing. Okay, bago tirahan yung bahay, meron din house blessing na sinasabi natin. Because it's very important that God will move, God will be the center in that house. Same with business. Okay, we let God to be the center in our business. Tama ba? And, syempre, remember this, the success of a business, hindi lang nakadepende kung gaano kagaling yung management. Ang success ng business, hindi yan nakadepende, okay, sa kung gaano kagaling yung team, ganon. But actually, kung paano ba, okay, gumalaw ang Diyos. Because remember this, when we dedicate business,
Okay? God will bless it. God will bless it. When we say blessing, kasi kayo ito yan eh. Sometimes, we all, kumbaga, minsan nakadepende lang tayo sa galing. Nakadepende lang tayo sa sarap ng pagkain doon. Okay? Actually, when we say, pag inaas natin ang blessing ng Lord, ibig sabihin nun, God is protecting this business. Ibig sabihin nun, protected ito ng Diyos. From what? From who? Okay? Alam nyo, marami ding marami nagko-close ng mga businesses, maraming nalulugi, maraming reasons why. Okay? Tama ba? Maraming rason. I don't know kung ano yung mga iba't ibang rason. Mismanagement, mga ganon. Alright? So, today we will declare that this business is protected and covered and protected by God. Tama ba? Okay? And the second thing, okay, the thing is that I want to emphasize today is that we believe in God's power. Okay? God has the power to heal. Tama ba? God has the power to, alam mo yun, God has the power to heal, God has the power to provide everything. Okay? But the moment that God's power move in this place, hindi mo sukat akalain yung mangyayari. It's more than your imagination. Tama ba? Ibig sabihin, hindi lang, ibig sabihin nakadepende rin tayo, hindi tayo nakadepende lang sa sarili natin, sa kung kaya lang talaga ng business, but then nakadepende tayo sa Diyos, kung anong kaya niyang gawin sa lugar na to. Okay? And I believe that the very purpose of this business is not just for financial purposes. But I believe, remember this, okay? What we are doing, naniniwala ko dito na binigyan tayo ng Diyos, okay, ng isang pangarap, dream. I believe si Jojo, dream niya to hindi lang maging isang police, pero maging at the same time, business owner, businessman. Okay, na halimbawa, si Jojo, okay, dream niya natin maging police. Nung nakamit niya yung pagiging police niya, hindi lang hanggang dito. Okay? Mayroon pang mas madaling plano ang Lord sa kanya. And these dreams, it is not just about for himself. Nakukuha niyo yun? Hindi lang ito tungkol para sa sarili niya. Para kumita siya at para yumaman. No. But actually, this is for the benefit of those people na nakapaligid sa kanya. Actually, the purpose of this business to give job to the others. Okay? Para magkaroon trabaho ibang taga-bani, mga kamag-anak niya na wala pang trabaho until now. And that is actually a blessing to other people. So, ibig sabihin nun, when God gave us something, a dream, that is just only for you, but also for the other people. Ibig sabihin nun, ang nangyayari kasi sa atin, okay, we have to dream, no? Mangarap tayo na kung saan, hindi para magkaroon ng blessing. Mangarap tayo na kung saan tayo ay isang daluyan ng pagpapala para sa ibang tao. Ito yung word if you're going to read Genesis chapter 12, verse 1 to 3, paano mablines ni Lord si Abraham? Sabi niya doon, I will make you a blessing to others. And I think that's the significance of our life. Anong sense nung ang laki-laki ng bahay mo? Anong sense ang dami mong sasakyan? Pero wala ka namang sinishare na blessing sa ibang tao. And I'm sure, mas sasaya yung buhay mo, mas masaya yung buhay mo kapag marami kang napapasayang tao. That's the significance of our life. Walang kapakipakinabang ang buhay mo kung di mo naman nagagamit yan para sa ng Diyos, para sa ibang tao. Amen po ba? Now, I will share some reminders, okay? Not only for the business owners, but for all of us, okay? Lahat tayo dito, I'm sure may pinagkakakitaan, may business, okay? May pumapasok na mga sa atin, no? Kumbaga may trabaho, okay? Number one reminder is that do not let wealth hinder your service to God. Okay? Minsan hindi ka pumupunta sa church kasi nga meron kang business. Tama? Ay, mag-open ako ngayon, Sunday, maraming tao. Tama? Nagagawa niya gano'n. Ngayon ang nangyari, sige, nandun ka, hindi ka na pupunta sa simbahan. Okay lang mag-open ng Sunday. But make sure, pumunta ka muna sa church. Isip mo muna ang Lord. Nakukuha niyo yun?
Hindi yung, ang nangyayari, okay, alam mo yun, nakalimutan mo na dinilikit mo pala yung business na to, tapos yun pala nagiging rason para hindi ka na pumunta sa simbahan, para hindi ka mag-church. Okay? So that means, sabi dun sa Matthew 19 verse 24, again I tell you, it is easier for a camel to go through a needle's eye than for a rich man to enter the kingdom of God. Okay? So ibig sabihin nun, it talks about those people who are wealthy, mga mayayaman. Okay? But because of their wealth, it's harder for them to obey God. Nakukuha nyo? Ibig sabihin nun, nahihindiran dahil sa wealth. Minsan, isang reason, bakit hindi ka nakakapag-church, pupunta sa simbahan, it's one reason, dahil sa pera. Wala kang, ay punta na lang ko dun sa ano, maintindihan naman ng Diyos yan eh. Para pwede trabaho, tano dati sahod, amumot ni Lord ay tani, ang kwartami, di ba? Nagiging rason din yan. Okay? Kasi walang pera. Alright? Malayo yung church, kaya baka mahal na pamasahe ngayon. Alright? Yun yung nangyayari. Pero do not let wealth hinder us in our service to God. Okay? Number 2, bilis lang po ako mag-share, do not let your heart love money. Kasi sa totoo lang, when it comes to business, sayaman ka talaga sa business eh. Ibig sabihin ng income is, hindi mo kumbaga, ma-predict yan. Kumbaga, it will multiply and multiply and multiply. Okay? But, we have to guard your heart. Importante yan. Okay? This business has a potential to have a branch in different places. But it's still very important to guard your heart. Okay? So, 1 Timothy 6 verse 10, it says here, for the love of money is the root of all kinds of evil. Love for money. Love of money. Some have been led astray from the faith of their greed and have pierced themselves through with many sorrows. Money is, money itself is not evil, but the love of money. Ano mas sobra-sobra yung pagmamahal mo. Ang pera kasi hindi naman talaga masama yan eh. Pero yung sobra-sobra sa pagmamahal mo ng pera, yun yung masama doon. Nakukuha natin. Okay? So, yun din yung isang cause na bakit natin nakakalimutan ang Diyos sa buhay natin. Because of the love of money. Okay? Kasi yung isang love of money is the start of spiritual downfall. Kahit na sabihin natin, ang yaman-yaman mo, ang dami mong ginto sa katawan mo, no space for new ginto. Siguro ganon. Pero if you're going to look at your spiritual life, yung spiritual na buhay mo, ay hinaghihingalo na. Or kung gaano kalaki katawan mo, dahil dami na rin kinakain, pero yung spiritual life, malnourished na pala. Nakukuha mo ba natin? So, wag natin papabayaan yung spiritual life natin. Kasi yung number 1 na kailangan natin palakasin. Tama ba? Nakuha po ba natin? And I'm sure, when you have a business, ang daming mga business challenges. Maraming mga challenges when it comes to business. Okay? May times na malakas, may times na mahina. Pero, pag dumating na humihina, okay, at mahina din yung spiritual life mo, hindi ka rin malakas para harapin yung problema na yun. You easily give up. Kaya maraming tao nag-give up for one reason. Mahina kasi yung sarili nila when it comes to fighting and overcoming problems. Kaya minsan mahina ang loob. Okay? Para mag-rise up over problems. Okay? Then last is this. Do not let your focus turn away from God. Okay? Do not let your focus turn away from God. Yung bang hindi yung pagagising mo sa umaga, ilan nakikita natin kahapon? Pagising mo sa umaga, nakabili ka na ba ng ano? Oh, di ba? Nakalimutan mo mag-pray. You know, advise all, i-advise ko sa mga lalaki sa dito, okay? Not only the business owner, but also mga empleyado. As you start your day, you pray. Okay? You pray. Ano pag-pray nyo? Very simple. Lord, protect us. Ano yung pag-pray? Cover us. Strengthen us. Guard our hearts. Ano pa? Okay, Lord, may you continue to
Lord, na dalhin lahat yung mga marami kami maging customer today, we declare it. Mga ganun. So, napaka-importante na yung mga empleyado din, okay, mag-pray sila na mag-pray as they start their work. Tama po ba? Naalala ko dati when I was in one of the private schools sa Lingayen. Okay, ang ginagawa namin before, once a week meron kaming Bible study sa mga teachers, even with the directors. Okay? When I transferred to another private school again, my principal asked me, Sir Ray, can you lead us in Bible study? Can you share a word? Kasi may problema tayo eh. It is very important, no, to recognize God parati. Okay? Kahit may problema man o wala, it's very important to recognize Him and acknowledge Him. Tama po ba? Yun yung pinaka-importante na wag natin kakalimutan ang Diyos. Alright? That's very important. So sabi dun sa Ecclesiastes chapter 1 verse 2 to 3, vanity of vanity, says the preacher, vanity of vanities, all is vanity. What profit has a man of all his labor which he takes under the sun? Okay? Ibig sabihin nun, alam mo yun, minsan, ang sinasabi dito is yung word na walang kabuluhan. Alam niyo, walang kabuluhan yung mamayan ka sa buhay kung wala namang Diyos sa buhay mo. Right? What is the sense of gaining a lot of wealth in your life when there's no God in your life? Wala ang Diyos sa buhay mo. Amen po ba? Okay? So, ibig sabihin nun, we should always take everything na mayroon tayo sa buhay. Alam niyo po, napaka-importante po ito na we make God as the center, and also we have to align our business to His will and His purpose. And yung purpose nito is to bless other people. Not just about blessing on your own. Amen po ba? So, that's all. Before we, all of you, lahat po tayo dito, we're going to bless this business. Ibig sabihin nun, meron akong oil dun sa bag. Ayan, meron, yung pala kay Jojo yun. Yung oil na yun, I will, lalagay nyo po yung kamay nyo. Then, ang gagawin po natin is, ipapahid nyo sa lahat. Okay, sa wall, sa upuan, kahit saan. In any areas of this business, place na to. And then, pag pinahid nyo po yung oil na yun, you declare words. Lord, 100 to 500 customers per day. O, di ba? Declare mo yun, walang imposible. Have faith, right? Just declare, okay? At pwede mo i-declare, ilan yung desired mong kita per day? Ilan po gusto nyong kita per day? Let's say, for example, 150 per day. Oh, for example, hindi posible yun. You know what? My business dun sa mga term na kapihan, agapita. You know what? Agapita, that business was in the center of the field, sa kabukiran. Pero kumikita yun ng 150 pesos, 1,000 pala. 150,000 pesos per day. Kasi pinupuntan talaga sa gitna ng bukid yun. So declare, nothing is impossible. Right? Okay? So, pwede kayo mag-declare, Lord, no negative, words. Okay? Ibig sabihin nun, hindi kami magpapa-apekto sa mga negative na words. Okay? When it comes to business. Ano pa? Protection covering. Ano pa yung pwede i-declare dito sa business na to? Okay? Na lahat ng mga empleyado magkakaroon ng sariling business. O, di ba? Right? Sino mga empleyado nila eh? Mag-hire sila ng bago. Ibig sabihin nun, pwede sila maging branch manager. Something like that. Pwede i-declare, Lord, ako din, magkaroon akong business. Pwede mo yun. Are you getting it? Well, nothing is impossible po. Basta maniwala lang tayo. Just declare positive words in any area. Okay? Yan guys, so kasama po natin si Sir Jojo. Siya po yung owner ng Sergeant JC or Jayco. Jayco Sizzling Hub. Yan, Sergeant Jayco Sizzling Hub. Dito sa Banog Norte, Pani. Pangasinan. So, sir, ano pala yung masasabi niyo sa mga
future customers nyo? Sa mga future customer ko po, welcome po kayo dito sa Sergeant Jayco Sizzling Hub. Bali, dito po kami na open para mag-serve po sa inyo ng napakasarap na inihaw na hito at saka bangus at saka yung pinaka main product po natin sa mga sizzling. Ayan. Sir, anong oras po kayo nagbubukas at anong oras po kayo nagsasara? Actually sir, nagbubukas po kami from 10 a.m. to 8 p.m. po. Pero nag-extend po kami minsan ng hanggang 9 p.m. sir. Ayun, 9 p.m. So yun guys, natikman ko na yung sizzling pork chop nila kanina. Ang sarap, sulit na sulit guys. Mura lang, hindi siya mahal eh. Okay. Actually sir, kaya ako po naisip yun is doon sa pinag-dutyhan ko sa handa is meron pong ganun 99 pesos. Tapos tinanong ko din po kung hindi nalulugi. Ayun ang sabi is okay lang din naman. Tapos yung kasabihan nga po ng mga in-check, di bali ng maliit yung kita basta tuloy-tuloy. Kaya okay lang yun din po yung reason ko kaya 99 pesos para at least affordable po ng mga estudyante. Kaya din po nilang makabili, makakain dito sa Sergeant Jayco Sizzling Hub. Ayun. Thank you sir. So, may sasabihin pa ba kayo sir? May ipapa-shoutout, ganun. Ayun, shoutout po kay idol ko, kay Sir Gear Moto sir. Thank you po sa pag-assist kanina dito sa motorcade namin. Maraming salamat sir. Please follow po si Sir Gear Moto po sa kanyang Facebook page, sa kanyang YouTube channel. At saka pa-follow na din po sa Sergeant Jayco Sizzling Hub sa page ko po sa Facebook page. Maraming salamat po at welcome po kayo dito sa Sergeant Jayco Sizzling Hub, Bani, Pangasinan. Yeah. Thank you sir, thank you, Sir, thank you. po. Painit na lang. Okay lang po. Okay lang. Ayun, okay na po. Pa-shoutout po sa mga clerk ng 7-Eleven Bani. Meron na kayo. Ayun. Thank you. Thank you po.